Paano kumita sa YouTube nang hindi gumagawa ng sariling videos? Bago natin simulan mga kaibigan ng tutorial ay make sure na nakasubscribe ka na sa ating channel. Click mo na din ang notification bell para updated ka sa mga darating na tutorial videos. Let's get it on! Mga kaibigan, punta na tayo agad-agad sa step 1. Step 1 ay kung saan gumawa ka ng sarili mong YouTube channel. Alam mo naman na siguro kung paano gumawa ng YouTube channel, di ba? Kaya wala, nasabi ko lang. Kaya jump na tayo sa step 2. Step 2 mga kaibigan ay mag-search ka kung anong gusto mong i-upload doon sa search box. So, kung makikita mo sa yung YouTube application or sa desktop mo ay itong search dito sa tuktok, yung magnifying glass dyan, search box. So, mag-search tayo na kung ano, and let's say Manila Bay. Ayan, Manila Bay. Pagka-search mo, punta na tayo agad sa step 3. Step 3 mga kaibigan ay pindutin lamang ang nasa gilid ng search box sa may upper right corner na may 3 linya. Ayan. Hanapin lamang po yan ang nasa tuktok. Ayan po yung nasa tuktok. Yan. Ayan. And then hanapin po ang Creative Commons. Ayan, Creative Commons. And then apply. Para mag-a-apply ka sa broad. Ayan. As you can see mga kaibigan, madaming mga Creative Commons videos. And maghanap lang po kung anong gusto nyo. Example lang naman to. And then to, sabihin mo na lang to. Yan. Kung gusto nyo panoorin mga kaibigan, pwede rin. Pero ako hindi ko na ipi-play yan. Hanapin mo lang para makasigurado ka na talagang Creative Commons. Ay tignan mo yung category license. So yan po siya mga kaibigan. Creative Commons Attribute License Reuse Allowed. Ayan. So, ibig sabihin, ang Creative Commons pala ay pwedeng gamitin ng libre. Hindi ka po makaka-copyright po dyan kasi ang nakalagay po dyan, reuse allowed, mga kaibigan. Pero depende rin na rin po sa videos na yung kukunin kasi yung mga iba po, mga katulad ng mga may music, ay yung mismong music po ay may pwede po kayong ma-copyright po doon, di ba? So, nang sa gayon ay punta na po tayo sa step 4. Step 4 po ay pindutin lamang po ang share na pa-arrow pa kanan. Ito po, pindutin po yan. And then, click nyo lang po tong copy link. Ito, copy link. Yan. Pagkatapos po dyan, alis na po tayo sa YouTube. Yan, alis mo tayo. Tapos punta po tayo sa browser. Ayan po ang napakaganda kong girlfriend. Yan. Kahit ano pong browser ang gamitin nyo. Sa akin po kasi ang ginagamit ko po ay UC browser. Yan. Search nyo lang po sa Google ang YouTube Converter. Ayan, YouTube Converter. And then, itong onlinevideoconverter.com ang piliin nyo po mga kaibigan kasi proven and tested ko na po siya. Matagal ko na pong ginagamit. Then, yung kinapil link po natin kanina, ipipaste lang po natin to and hold natin in 3 seconds and 0.5. Yan. Paste po natin dyan and then start. I-generate niya po yung mga files. Ewan ko kung anong files yan. Yan. 100% natutuo. Ayan. And then, syempre, download. Diba? Download. Ayan. Download. Yan. Download.
Pero sa UC browser mga kaibigan, pag magpipindot ko po yung download, always magpa-pop up sila sa Play Store. So, tanggalin lang po natin yan. Tanggal. And then, yung isang tab na nagpa-pop up din. Then, yan. Download. Yan. Sample lang naman yan, pero hindi ka download yung Pagka-download nyo na po, pwede nyo na pong ulit siyang i-post sa YouTube. Yan. At that's it, mga kaibigan. Ganun lang po kasimple. Kung gusto nyo pong palitan yung mga intro ng mga yan, pwede rin po para may sariling pangalan. And then don't forget na ilagay nyo din po yung license na Creative Commons para hindi po sabihin na sa inyo po talaga yon, kasi baka maka-copyright po kayo. Yan. So that's it mga kaibigan, and don't forget to subscribe sa aking channel. Yan. Para sa mga bagong tutorial. See you soon! Wapa!